Mukha kasi yung kuko ko. Kunti lang naman. Maliit lang yung dulo ko. Nakakapit ng mataas ako. Eh wala eh, next time na yun man. Wala, tumabingi na. Narinig dyan yung pag-iw mo. Sabi ah. Thank you. Go! Gagawin na natin yan. Buha kayo ng buha. Bigyan ako ng Gloria. Debo, debo. Hindi, pinilan ata ni Coach na DAR. Ha? Pinilan ata ni Coach na DAR. Parang go receive! Jab! Yan. Sige nga Silver, short ball mo nga yan. Bakit ka nakinig? Loko-loko ka. Ginagawa niya naman talaga yun eh. Kaso yun yung tendency. Loko-loko ka. Grabe nga, bro.
battle ko pamili. Oo nga eh. Tapos namamatay lang din sa mag-isa. Kaya nga eh. Pag ganyan, hindi. Yung sa SBS, yun yung ginagawa niya. Tapang kayo ah. Ayoko ulit. Nice one! Baka naglaro na si Dak. Kailangan nila ng open eh. Nanalo na nga rin yung ano eh, Capital One. Oo nga, natalo kasi.